What's up mga Kokote? It's me, Ate Mariel at welcome sa Kokote, where learning is the name of the game. So kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, i-click mo na subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming mga videos. So samahan natin si Super K sa panibagong araw at panibagong lesson na ating matututunan dito sa Kokote. At ang bagong lesson natin for today is harm done by animals. So syempre, meron talagang kaakibat na positive and negative effects sa bawat bagay and bawat circumstances na maaari nating ma-face sa ating from everyday life. And meron tayong may mga natutulong ating animals, and of course may mga harm na pwede tayong makuha sa mga animals na pwede nating maging cause of death, accidents, and of course mga harm na maaaring mangyari sa ating katawan. So let's start and let's find out kung ano-ano nga ba ito. So first, harm done by animals. Despite many benefits derived from animals, some animals are vectors for many infectious diseases. Number 1 is the Bubonic Plague, which killed 40% of the population of Europe between 1665 to 1666. Was spread by fleas that have fed or are being infected by rodents. You know the Bubonic Plague, it's like a pandemic in... Oh no, it's not a if I'm not mistaken, it's pandemic in it's a plague. So parang mostly yung mga tao doon ay mga namatay. So 40% of population of Europe between 1665 and 1666 ay naghawahan at nagkaroon ng sakit na plague. So yan, yung fleas na yon ay na-fed or na-infect ng mga rodents. So next tayo. So dito naman, malaria. So, malaria is transmitted by the bite of an Anopheles mosquito. So, yung malaria natin, nagagaling siya sa mosquito. And, iba pa yung natatransmit ng ibang mosquito na sakit like dengue. So, iba pa rin yung malaria. So, yung malaria natin is natatransmit siya by a bite of a Anopheles mosquito. So, pag naman natin ay Filariasis is transmitted by the bite of a Culex mosquito. So, iba-iba yung mosquito na maaaring makapag-bite and makakapagdulot ng sakit. Like Anopheles mosquito and a Culex mosquito. The malaria and Filariasis is different from each other. And iba din yung mga nagtatransmit na mosquito sa ating katawan. And wag naman sana, iba pa rin yung iba yung dengue, iba yung malaria, iba rin yung filariasis. So, maraming familiar na sa word na to. It's rabies or rabies. Rabies. Hindi ko maano itong rabies or rabies. An acute viral disease that attacks the nervous system is transmitted through the bite of rabid animal like dog and yan. So, yun mga rabies. So, Lyme disease, mali ako sa pronunciation, so correct me if I'm wrong, is an acute inflammatory disease caused by spirochaete that is transmitted by a tick. So, yan, rabies. So, most commonly, pag nagkakaroon tayo ng rabies, dahil sa bite ng dog. So, kaya nga nagkakaroon ng mga vaccination ng mga dogs natin. Nabibigyan sila ng anti-rabies para of course, malayo or hindi masyado yung ganon ang ating yung para magiging cause or yung magiging complications pag nakagat tayo ng aso. So, pag nabite kayo ng aso, wag kayong mag-aatubling sabihin sa mga parents nyo, or wag kayong mag-atubili, or wag kayong mahiya, or wag kayong magpapatagal pa ng pagsasabi na nakagat kayo ng aso or yung mga animals na nagdadala ng rabies. So, punta na agad sa mga pinakamalapit na clinics na may nagtuturok ng anti-rabies, and of course, or hospitals na nagbibigay ng mga vaccines na anti-rabies. So, yan. Animals affected by rabies can transmit rabies to human through their bites. So, ito naman, intestinal worms naman tayo, like ascaris, pinworms, tapeworms, and
hookworms are human parasites. So, for example, di ba sa school natin, nagkakaroon tayo ng mga purga. So, simula nung grade 4 ako, nung lumipat ako sa school, sa public school. So, laman na talaga kami ng mga purga every year ata yun, every July, if I'm not mistaken. So, binibigyan kami ng form ng mga teachers namin or yung school nurse para consent na magkaroon tayo ng purga. So, yan. So, doon sa mga purgang yon, tatanggalin yung mga worms sa ating katawan na of course, nagdudulot ng maraming sakit sa atin, lalong-lalo na sa ating digestive system. So, ito yung ascaris. Oh, wait, nag-next siya. So, this is, naman, head or scolex of proglottids of a tapeworm. So, ito yung mga common, no? Pwede natin makita as intestinal worms sa ating katawan or sa iba't ibang, or pati sa mga animals, may mga worms din na namumuhay na good or bad. So, yan. Snake bites can be fatal. Insect bites can cause infectious diseases. So, snake bites talaga. Mas malala pa siya sa rabies. So, kapag nakagat ka ng snake bites, so, yun talaga ang merong dapat magkaroon ng immediate na tulong or first aid and of course, vaccine. So, syempre, kasi ang snakes has a venomous or poisonous na mga venom nila. So, if hindi agad siya naagapan, of course, mamamatay yung victim. Like also, yung mga spiders na merong venom din na nakakamatay. If I'm not mistaken, it's a tarantula. It's a tarantula or yung iba pang klase ng spiders. Black widow ata yon, if I'm not mistaken. So, iba-iba yung mga venom or iba-iba yung magiging cause or magiging effect ng mga bites sa atin ng mga insects or mga snake or of course mga ating dogs and cats. So, mga pag-insect natin ay can cause infectious diseases. So, ito naman, avian flu. The avian flu is one of the biggest health concerns in Asia. So, the virus H5N1 strain has infected millions of chickens and other poultry animals. It has also infected humans. Of the 79 patients known to have contacted the avian flu in the year 2005, mostly Thailand, Vietnam, and Cambodia, 49 have died. So, almost 70% ng mga nagkaroon ng infected humans ang namatay dahil sa avian flu. So, meron talaga yung mga cause ng mga sakit, yung ating mga animals sa ating mga tao. And of course, as a human and as a people, we need to take care of ourselves and to take care of these animals para of course, hindi na sila magdadala ng mga sakit. We need also to magtulungan para maging malinis yung kapaligiran natin para mawala na yung mga dengue, yung mga malaria, yung mga leptospirosis na maaari nating ma-experience tuwing may mga calamities, and of course, yung mga unexpected accidents na maaaring encounter ng different people sa kanilang everyday na nagagawa or yung mga small accidents. And of course, if may mga tao na nagkaroon ng mga accidents or mga bites like the snake bites and of course the rabies or yung mga animal bites like dogs. So, syempre, call a health and pumunta na agad sa ospital. So, thank you. Have a great day and God bless. So, click the thumbs up button if you like this video. Leave a comment down below if you have suggestions, clarifications, and suggestions to our future videos. So, thank you. Have a great day and God bless. See you in my next video. Bye-bye.